Health tips po tayo. Kailangan po na kumain tayo ng avocado. Dahil ito po ay masustansya, may vitamin K. Sa paggawa po ng avocado, kailangan po na meron tayong gatas dyan. Gatas. At konti lang pong asukal na ilalagay natin. Yan po, Angel Evaporada. Sa dalawang lata pong Angel Evaporada, kailangan po natin ng 3 pirasong malalaking avocado. Yan po. Lalo na sa mga anemic, kulang sa dugo, kailangan po ng vitamin K. Letter K. Patuloy lang po tayo mag-subscribe sa aking channel para tuloy-tuloy po ang pag-suporta niyo po sa akin. Thank you.